Okay. So, what's up guys? Raider Prince here. So, kasama ko ngayon itong pinsan ko. Yan. Yung naka-smash. Nasa harapan ko. Pupunta kami ngayon dun sa bagong daan na ginawa pa Zambales. So, ano siya? Bundok siya. Yan. Kaya pupunta kami ng pinsan ko kasi nakita namin sa picture kanina. Maganda siya, maganda yung view, yan. So, napag-usapan namin ng pinsan ko kanina lang, biglaan lang din tong rides namin. Kaya, yun, niyaya niya ako din. Sige, go naman ako. Yan, kasi ride naman na din ako. Tignan natin guys kung maganda nga ba yung daan doon, kung pwedeng mag-banking. Yan. Yung daan na yun is ginawa nila Pangasinan to Zambales Road. Yan. So diretso lang yun, diretso lang hanggang sa Zambales. Yan. So tignan natin kasi bundok yun eh. Yes. Magpunok na ito. So, tingnan na naman tong motor itong pinsan ko guys na nag-aya pa sa akin. Siya pa talaga nag-aya sa akin. Yan, nakatay siya. Yan. So, tingnan nyo naman yung shock niya bago pa. Naka-plastic pa. Yan, then naka-rim pa siya. Tapos siya pa yung nag-aya sa akin dito. So, balitaan ko na lang ulit kayo mamaya guys pag malapit na kami doon. Then, pag nandun na kami sa daan na yun. Yan. So, okay guys. So, mamaya na lang ulit. So, ito na nga po yun guys. Ito na yung bagong daan na ginawa nila. So, ang luwang-luwang niya. Dito tingnan natin guys kung makakapag-taxi tayo dito.
So hindi pa siya totally tapos. Mabuhangin pa siya oh. Oop, maputik. Hindi naman siya masyadong maputik. Matigas siya banda dito. Gago. Ah! Ayos, boy! Ayos, boy! So, hindi pa siya tapos talaga. Ganda ng view! Yeah!